gila tulaw to ni Baak. Ano dyan ni Boy? Payan niya tao. Sikatin ang isarap, kini Baak di kwarto na. Matsakan mo, boy. Tata lang mo nagbasa yung message ko eh. Kahit masawin ng Andres. Dapat nangyari kanya ni Baak. At ang isang mo, mitreng, kabisado kan. Ana, da nangyari kanya ya? Lang sa'yo! Awan ti intro. Dapat nangyari kanya yun, ba? No, yung bagak na damanong. Happy ka? Andres, dako matibak kanyam. Kay baga mo na. Ano ba, Jay? Panggip ko makinig ko ha. Ading mo nga mitreg. Balin si tala makam mo. Ano nga sa talang timakam mo? Kay ading nangyari kanyamin na ading mo ah. Kunyang, may sasabihin sana ko sa'yo. Importante daw. Importante ko tayo bagak. Tungkol kay Baak. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandito yan na si Baak at Andres. Hey, you wanna play? You wanna rock me up and down, spin my body round and round. So let's start a game. I'll be the Pisti sa ba na aji nga taon. Nakasapsapaan. Awan man sunot ti balayan. Napanan naman. Manang! Mitring is here! Ay, ko. Kiste sabam. Intutok mo pa nga talaga tao mo to. Matingiwat ko. Okay, sabang. Nagbuyok mo tungtok mo na. Uy, namura-mura yan. Kisa ba na? Nakaturog. Tapos kasti kapig sa utot na. Yan. Hala, awan samot tao. Manang! Madidak mang mangag! Ayan. Manang! Aratuyangon! Hala, dan samot tao. Manang! Luktan niyo atigitin ah! Kalau maggayam, kisti sabanan. Bukis di sabam. Abay tatinig panak. Pagtagtagalog ka, boy. Kapay,
Natitagtagainip ko. Ayo, kisi sabam. Apa siyak ti pagtamagam? Apa siyak matagtagtagat na? Hindi tining panak. Lalipatak mo tin, no, natin nangyari. Ay, amo kong boy. Amo di tagtagat na mo. Naamnesia ka di tagtagat na mo, boy. Amnesia nga. Ay na, amnesia lang dimpay amaw. Ti amnesia. Wah. Kinahanan, amo ka tay. Nalipata mo tay. Amnesia. Ukis sabanan siya kasama tin amnesia boy. Ukis ti sabam. Aging lalaing ka. Madimbit lagayam ammo. Pasensya ka mo tin ah. Nalipata garod. Bali mo siguro ato yun. Wala ko. Ay na. Mana dyan? Manang, I'm here. Oh, unta ka mat. Apay, day off mo? Yes, Manang. Day off ko today. Ni Manong. Awam manon. Apay, kaso tiragsak mo. Awan lang, Manang. Siguro, the bonus mo ni Treng. Man, libre ka mamat. Awan pa nga rin, Manang. Imposible. Apay nga rin kas taunay taragsak mo. Happy ak lang, Manang. Gawin makitak man na ni baak ko. Sang-sang pa upay lang. Ni bak man ti sa polo mo. Ni. Ano pa natin nagtisilpong ko gano'n eh. Kapag gusto tayo pinagkita ko niya kang Darice. Oh boy. Ano dyan ni Boy? Payan niya ito. Mansak ka mo boy. Tata lang mo nagbasa ti message ko eh. Kahit masawin ng Darice. Niyading ko tinagay ayam tilato-lataw. Ni Mitring, tinagay-aya mga tilato-lataw. Sikatin nang isurok. Kinibak di kwarto na. Yes, Manang. Tisikaw malang nagayayam di lato-lato ni baak. Yes, the only one mitring, Manang. Ayo, kisti sa pamamon ni Manong Watag. Delikado ka. Apay kumamot na makaungot ni Manong kumanang. Kasunang rin tinagiyab kinyak. Ana! Ulitin man yung bagam! Oh, magtal na ka man, Andres.
Ukis ti sabam. Ital na ka man. Pag na ka lang pag na. Okay si sabang mo. Kasano ang makatal na? Kusya kimbasol. Boy, maming ka. Ano ba talaga nangyari kinyain natin kao? Ano te mo? Kinabarte ka, kawan ti puot ko. Ay na, mudyak mamati kanyam. Baka sinamantalan mo na natin ko. Ugis ti sabahan at tuyay. Amok pa ay, kinabarte ka nga raw. Umamin ka, Ma'am Mitreng. Dapat nangyari kanya yun, di ba? At ang isang mo, Mitreng, kabisado kan. Ana, da nangyari kanya yo? Yes, Manang. Hala, ang saya. Ayo, Kristi Sabam. Maamuan ni manong mo ata nga da nangyari kanya yo. Naspak ka. Don't worry, Manang. Ni Manong matimang isungsung eh. Kasano na ka nabagaan? Nabartak mo suna ide. I don't know. Amo, Manang. Inayayam ko aja lato-lato na ni Baak. Isa ba na nga mitring? Isu nga magkam nagayayam takwam. Boy, tita ka pa lang. Magawid at bait. Apay nga agawid ka. Ura agawid ka, awan mo lang mapalam di balayaw. Tawan mit nading mga mitraing. Di may nga pa mayam, tawagam lang ayn. Hay, maday. Kahit gusto na makatungtong nga sangaw-sangaw. Bahala ka ah. Manang, Ma'am, nagpintas na ayam man natin ko lato-lato na ni Baak. Sayang lang ngamin, Manang. Madimat tumatdiraji tarakon na. Ganing, permit ibartok na. Manang, dita ka pay lang ah. Apanak lang biit kini Baak, baka na-miss na jay pinagayayam ko ti lato-lato na. Bye, Manang. Kristi Sabanang babae na yan. Kasangsang po na pay lang. Umalis man. Agkabsa na talaga ng dress. Ay na Andres, nasidsid to at dagan kapapag namaw. Ureging gana rabi ka pa nga pag nangapag na dita Andres, awan ti mangyari. Hoy Andres, papanamon. Basta ditakan. Kasanungay na dati nangyari kanyamin ni Andres eh. Ay, Andres? Mitreng. Idbayaw ko no kani Andres ay. Ay, hukis ti sabana. Made. Madiket adi nga mitreng. Pasol kong magayam. No, ngayon nun amuan ni Gunyang nga ni Mitreng tinangayaya mati ukil-ukil ko. Nako, mas pakay. Yung ating kunsayay. Hoy, Mitreng! Hoy, Mitreng! Paano naman ang natating ubi ngayon? Hello, Manong ko. How are you?
Haw, aray. Pagtungtong pa lang man biyait. Ape na di manong, ape kasla kabkabahan ka. Awan ti intro. Dapat nangyari kanya ni Bak. No, yung bagak na ada manong. Happy ka? Ay, kisti sabam. Sumbatan mo na siya ati damag ko ha. Kaya't ko kumanaad na mangyari, kaso... Kaso nga, Hanmut tumatdaraji tarakon na manong, gamin sobra bartok na. apay pa panam. Kini ba ako mamanong? Ayaw mo ni Bak. Dati na panan na. Apay manong, napanan na. Hala, may saal daw lang ti day off ko, tapos majakit ko na makita. Bisa ba na to yun? Sumarim piting man. Kidulag tapibi mo kahit. Ama ni Suna. Ama nagbakasyon. Apay nagbakasyon na naman manong. Ijay, barangay, madi masabulan. Takitigawi daw. Inyan, nagsayang matinin. Ay na, madi kang masayangan na. Intakit din. Mabisina ka. Majakpay nakalutaw. Baka damdama. Manimanang maun. Ano man si Daddy Balay manong? Makirel. Ay, social big time kay tata manong. Well, makirel. Makirel nga sa baka. Inyan, makaril na saban ng sardinas. Apa, ay madim gayat. Intakit din. Inyan. Kunak nung naimas. Awan sa bali naman si Dan manong. O, yang sound na tangaro daw. Ala, sardinas mo't lang Ay, kung nagpili ka, magkakit din. Sapay lang ako matama di makaawid ni Mitring dito uwin. Kasang tatato eh. Dapat tuwa kami lang ni Andres di makamuha ating anong nangyari. Hoy, sakay ng Andres. Ano? Apay mo nang bagay. Ano? Pabasulon na. Pwede nga siya pinagayain di lato-lato ni Baak. Suka mo lang ganyan making basol. Taimba mo na ading mo. Kasatnot nga, no dati nangyari kanya ni Baak. Kau mo nangyari kanya ata bakay. Kasatnot nga, no dati nangyari. Di ba yung mo kuman ni Baak? Hoy! Papanamon! Katkatungtung kapay lang! Hoy! Takoy, kinagunggunam, nagado kumangkamak kanyan na babae, kapigpili kan tumag. Oh! Ano si sirip-sirip mita? Kahit mga sulikik ta matab?
Hoy, sa pa pa naman, say. Nga din no, ti pagturungan ti saka. Kiso ah. Nakita mo na din na yan na ni Bak. Harajay, nakamulakat niyo tugaw. Kisa ba na to yan? Nagsungi mo ating may salakay nga baakay. Siguro, ako na naman yung iniisip ni Baak. Ay, naku naman. Dumating na naman tong Andres de Sayang to. Ano, Andres? Kumusta? Ayos lang. Ato, nabiyag pa yung mait. Kung kailan naman gusto kong makausap si Baak ng mag-isa, saka naman may susulpot. Ano ba naman yan? Andres, hindi ko matibak kanyam. Kibaga mo na. Ano ba, Jay? Panggip ko makinig ko ha. Ading mo nga mitreng. Pwede ba, Andres? Umalis ka muna dyan? Pay kiniading ko. Ano ba ti problema? Mabalin si tala makamaw. Ano nga si talang timakam mo? Kay Ajay nangyari kanyamin na ading mo ah. Ano? Da nangyari kanya da ni Bak sa kating mitreng. Bro daw. La. Kikasat nung hey boy. Naman ni bakit ka? Apay nga imbangam nga eh. Nag-ang-ang kamit eh. Makaang-ang ka mo. Apa sakti nang ibaga? Nading ko. Baga na kini bakit ko. Ano dati nangyari kanya da ni mitreng? Kasi nung hinugunyangan. Kas asim mo. Apay? Kasano na ibaga ni ading mo kanibakit mo? Nag-aawid di kalman. Sakto ay pinag-aawid ko. Nasapat ko ni mitreng. Datat eh, kun na ako. Andres, mabalin nga si tayo lang upat dumakam mo nga dati nangyari ka namin na ading mo. Nung masig ko ni mitreng. Pagyan mo nito ng Andresa. Inang. Ano naman kayang pinag-uusapan nitong dalawang to? Boy, no si kami nga asawa. Awan ti problema. Okay. Nung ni ating kaw. Haw, jack lang ang mau. Among might. Nagtarabita ba, Jay? Baga amaan ni ading mo. Narigatin. Yeah. Kasat nun ngayon no, mamo ni gunya nga ni mitring tinangayam di itlog ka. May di lang si kayo pati makamaw. Panglimaak. Anong oras na oh? Hindi pa kasi umalis tong Andres na to. Kung sige, sakto ba namang ibaga kanyanan? Nagdeopulate. Okay. Sumrot nga minin eh. Baga mga Andres. Madiket nga dumanon kinigunya nga ating nga problema. Don't worry boy, nasa tabi mo lang ako. Walang makakalam na iba. I promise to you, all of my life, you are the one. I can love you, stay forever. All of my life. Nagawa pa talagang kumanta nitong Andres na to. Bahala na nga kayo dyan. Andres, mabalin nga tulungan na pa lang nga sa'yo ni gunyang. Talaga mo ta boy. Ano? Patay na patay ka nga talaga kanyanan? Sa Andres, sa balit feelings ko kanyanan. Data man. Feelings ka talaga boy.
Talamang kanya mata nga sa aw. Sige, sagbala kini gunyang-ganyam. Nagyaman na ka, Andres. No, sinagot na ni Gunyangin. Talaga nga pakasaraksunan. Po, dogi taman. Mr. Paak and Mrs. Gunyang. Mr. Gun. What? Ay, pangit ajay. Akyang. What? Hindi lang. Magalas. Mrs. Bayang. Ayang, mayat ajay. Bayang? Nagpangit, Andres. Ay na, pangwatawat ajay. Madim kayat. Pangwat-awat nga. Bayang magiliw, peras ng silanganan. What? Tal na ka man. Akyang latan, may mayat nga dinggin. Sa bagay, maya mo lang aja akyang ay. Mr. and Mrs. Akyang. Apay, kasano na ibagan ni adik mo kanibakit mo? Nag-awid di ka naman. Sakto, ay pinag-awid ko. Nasapat ko yung mitre. Dapat kung na ako. Andres, mabalin nga si tayo lang upat lumaka mo nga dati nangyari ka namin na adik mo. Kinanataksik pa rin sa kalipagan na. Tata, makabali sa kanyayaw. Ay, Gunyang. Good afternoon. What's good in the afternoon, Mr. Bulate? Anong niningitian mo dyan? Gunyang, may sasabihin sana ko sa'yo. Oh no! Importante daw. Wala akong pakialam sa sasabihin mo. Kaya kung pwede, umalis ka na. Ayaw mo malamang, Gunyang? Boy, ang mula ti marami ta. Talang sa pulo ni Gunyangay. Ta may bagang mataya mo. Tamasawan mo nan. Pagsapulan tangarod kanya na. Ate mo, nakabasit ti barangay tayo. Okay. Takit din, nalakata lang masapul ajay. Woy, sige nga Rod, basta sikat yung bahala ah. Trust me boy, I can handle that. Okay. Everything is fine. Tara, let's go. Organg titikur kay bagak. Tungkol kay baak. Di ba? Galit ka kay baak dahil may babae siyang iba. Boy, manglibre ka pa lang man, o soft drinks lang. Tadahong pamiksa nga mga damdaman kini Gunyang. Soft drinks lang may gayam. O sige. Talaga mo ta. Sige, nagaruday. Di ba? Gusto mong malaman kung sinong babaeng yon? O bakit? Anong alam mo? May alam ako at alam ko ang lahat. Boy. Ligo na nga dyan eh. Boy, natag ka. Umayatagtag ka, boy. Ligo na nga dyan eh kita ma. Pinakasaksak to na nagawis aktipe pang meriendan. Dahan, siganta na. Regime ni Dimsey. Ay na, sakti bala. Hanggang. Makasugitap lang kanya yung tagay-jatilag tinitimpay niya. Ano na? Ano pang iniisip mo dyan? Sabihin mo na yung mga nalalaman mo.
Oo na, sabihin ko na, si Mate. boy! Unsay, pumanong ka pa lang man dito, da pagtutungtong kami nga talaw. Jimseng, hindi ka pwedeng umalis dito. Di ba may sasabihin ka pa sa akin? Mas importante yung sasabihin mo sa niya. Importante? Ano ba yun, Andres? Tungkol sa inyo ni Baak. Pero dapat, tatlo lang tayo nakakalam. Timsay, please, get outside. Please. Bunggay man, Chris. Dapigay pa pa na. Grace, baak. Unakon. Nyang. Ay nang madi kag pagpakatan ng gagawin doon. Ano bang importante ang sasabihin mo, Andres? Pinyang, sinabi sa akin lahat ni Baak. Ano sinabi niya? Nasabi lang sa akin ni Baak na masakit yung lato-lato niya. Kasi gusto ka niya lang subukan. Anong gusto niya lang akong subukan? Nasabi niya lang yun kasi gusto ka niyang pagsilosin. Anong pagsilosin? Naguguluhan ako sa'yo, Andres. Sinusubukan ka lang naman niya eh. Wala naman talagang naglaro sa lato-lato niya eh. Totoo ba yung sinasabi ni Andres Bak? Huwag kang maniwala sa mga yan. Sinungaling mga yan. Huwag ko na. Totoo yung sinasabi ni Andres niya. Bakit mo namang ginawa yon? Alam mo namang nasasaktan ako. Masaktan ka talaga. Lupatsin ka pagbagatan kita na duwa. Eh syempre, para malaman niya kung talagang mahal mo si Baak. Ay mo talang to. Naglakaw mo mati ating babae na yan. Ngayon, napatunayan na ni Baak na gusto mo siya. Handa na siyang ibigin ka ng lubusan. Totoo ba, Bak? Marta ka mo sa mumbat. Pagsatak na sa karabukod mo. Sige. Oo, gunyang. Sorry kung marami akong nasabi sa'yo, Bak. Ay talaga may. Sorry pala mga na babae. Ang sig na talaga. Ano? Okay na bang lahat? Bati-bati na kayo? Oo, Andres. Okay na. Salamat Baka kung hindi dahil sa'yo, hindi na kami magkakaayos ni Baak. Come on. It's very easy to me. Everything I do it for you. What? Everything I do it for you. Hey! Oh, kasi sa mama, puro ka mala isim-isim ditan. May sama ito isim-isim mo eh. Asik gamon, ata makatungtong mo na siya ito eh. Katek na may isang latin. Grace, tatan? Hala! Bakit mo naman siya sinipa, Andres? Kailangan sipahin para may labas niya yung kaswitan niya sa'yo. What? Mano lang nal daw tarag sakyaw. Manda kayaw. Sige boy, total ko, okay kayo mag-time. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang matagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y
iaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang dumatagal lalong nag-iba.